Ang aswang ng itim na gubat. Buhay ang gubat sa gabi. Natatakpan ng makapal na kanopyo ang liwanag ng buwan, iniiwan ang lahat sa kadiliman. Sa ilalim ng matatayog na puno at magulong baging, makapal at nakakasakal ang hangin, dumidikit sa balat na parang hininga ng kamatayan. Sa pinakaloob ng kagubatang Pilipino, tinatawag ito ng mga taga-nayon na gubat ng itim, ang itim na gubat. Walang sinuman ang naglalakas loob na pumasok matapos lumubog ang araw. Hindi matapos ang mga pagkawala. Hindi matapos ang mga sigaw. Si Joel, isang batikang taga-subaybay, ay narinig na ang mga kwento. Pamahiin lang sa tingin niya. Mga alamat na pinapasa ng mga takot na taga-nayon. Nang upahan siya ng isang mayamang negosyante upang suriin ang gubat para sa logging, hindi niya pinansin ang mga babala. Walang halimaw, sabi niya. Ngunit ngayon, habang nag-iisa sa nakakapasong dilim, may hawak na nanginginig na flashlight, unti-unting pumapasok sa kanyang isipan ang takot. Isang tunog. Basa, madulas. Para bang may gumagapang sa ilalim ng mga dahon. Itinutok ni Joel ang ilaw sa bawat direksyon. Para bang humihina ang gubat sa paligid niya, ang mga dahon at sanga ay gumagalaw ng walang hangin. Ang mga tunog ay nagmumula sa kung saan-saan. Pagkatapos, isang bulong. Ang kanyang pangalan. Joel. Isang matinding ginaw ang bumalot sa kanyang gulugod. Hinigpitan niya ang hawak sa kanyang itak. Dahan-dahan siyang lumingon, ang kanyang puso'y pumipintig ng mabilis. Pakiramdam niya'y pinagmamasdan siya ng kadiliman. At doon niya ito nakita. Dalawang mata, itim na parang kawalan, nakatitig sa kanya mula sa kakahuyan. Malalaki, hindi kumukurap, nakaukit sa isang payat at lumaylay na mukha. Nakangiti ito sa hindi natural na paraan, ang matatalas na ngipin ay may tumutulong malagkit at maitim na likido. Ang nilalang ay nakalupasay, ang mahahabang galamay nito ay nakapilipit na parang isang groteskong insekto. Ang mga daliri nito ay mahahaba, nagtatapos sa matutulis at kalawangin na kuko. Umatra si Joel. Ginaya rin ito ng nilalang, gumalaw ng may nakakapangilabot na liksi, ang ngiti nito'y lalong lumaki na tila naaliw. At bigla itong sumugod. Halos hindi nakaiwas si Joel nang ihagis siya sa lupa. Lumipad ang kanyang itak, nawala sa makapal na ugat. Gumulong ang kanyang flashlight, nagpakawala ng anino sa paligid habang ang nilalang ay nakadagan sa kanya. Amoy na bulok na karne ang hininga nito. Marahang dumaan ang matatalim nitong kuko sa kanyang mukha, halos banayad na parang mapang-akit na haplos. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit tinakpan ng halimaw ang kanyang bibig. Lumapit ito, ang kanyang basang hiningay dumampi sa mukha ni Joel. Bumuka ang bunganga nito, lumabas ang mahaba at madulas na dila na dumapo sa kanyang pisngi. Pagkatapos ay muling bumulong, isang tunog na dumaan sa kanyang pandinig, bumaon sa kanyang isipan. Gutuo makuon. Got mako. Biglang sumiklab ang takot kay Joel. Pinilit niyang sumipa, pumalag, magpalaya. Napaka pa siya sa basang lupa, naghanap, nagkalkal. Hanggang sa mahawakan niya ang hawakan ng itak. Sa isang desperadong sigaw, pinatalim niya ito ng walang direksyon. Tumama ang talim sa isang matigas ngunit malambot ding laman. Sumabog ang isang nakaririnding sigaw, hindi tao, puno ng puot at sakit. Napaatras ang nilalang, ang madilim nitong anyo'y lumusong sa anino, naiwan ang tunog ng gumuguhong dahon at nababali na sanga bilang ebidensya ng presensya nito. Hindi na nagdalawang isip si Joel. Tumakbo siya, bumagsak sa makapal na mga dahon, ang kanyang paghinga ay basag-basag, ang kanyang puso ay rumaragasa. Sa kanyang likuran, sa kaibuturan ng dilim, muling bumulong ang gubat. Joel!